Hello guys! Welcome back sa ating channel. Today guys, nagprito lang tayo ng chicken lumpiang Shanghai. Ayan, and then bumili din tayo ng roasted chicken sa Chooks to Go for lunch. So ito ang ating chicken guys. Puro tayo chicken today. Ready na ang ating lumpia. So, kainan na. Thank you so much for watching. Mag-iingat tayo. Bye!